done na itong baby namin. Are you full? Huh? Hello. Kaon na din. Kain ikaw? Ha? Kain? Ready. Ready to rumble. Ready. Kasi wala si nanay, no? Birthday ni nanay, no? Nag-uwi si nanay. At si Ate Dwayne ay hindi pa naliligo po. Ang hair niya ay napaka ewan na lang jud. Pero napakaganda. Pero at least hapit na mo straight. Saan Tagalog ato? Malapit lang mo straight. Bisaya na lang. What is it called? Body? Who? Okay, guys. Let me show your teeth, though, babe. Teeth. Let me show teeth. Here's the teeth. So big the teeth. Oh, ala, ang teeth ay super cute. Super cute teeth sa mong baby, ah. Okay, guys. Wala. Galit na ang ating mag-Pictorial. Ayaw na niya. Okay, guys. Guys! Break sa break. Ang bibi namin, marunong na maghingi ng ice cream, oh. Ako. Gita lang. Alam mo. Want more pa daw. Nam na. Di. Ihatag di. Amam daw siya na eh. Ako na lang. Ama daw. Ningon siyag ama. Ningon siyag ama. Kabalo na mangayo. 어릴 적엔 비가 오는 게 싫었어. 운동장 밖에 엄마들 속에 안긴 너를 볼 때면 그땐 그게 너무나 아팠어.